Bahagyang pagtaas ng presyo ng bulaklak. Binabantayan naman sa nalalapit na undas. Para sa detalye kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Bagaman marami ang supply ng bulaklak mula sa suppliers, binabantayan pa rin ng ilang manininda sa Dagupan City ang pagtaas ng kanilang presyo sa darating na undas. Ayon sa panayam ng IFM News Dagupan kay Joyce Salvador, isang tindera, may ilang nagpareserba na sa kanilang mga mamimili ng bulaklak isang linggo bago ang undas. Sa kabila nito, matumal pa raw ang bentahan at inaasahan pa ang paggalaw nito sa una at ikalawang araw ng Nobyembre dahilan ng bahagyang pagtaas ng kanilang pagprepresyo. Yung mga nagpabook, siguro nasa ano na din, nasa 50 plus na din. 50 plus bawat isang tao, may na-order silang mga 10, may 3. Di pare-pare lang. May isang tao lang yun. Ang pinakamurang halaga ng bulaklak ay nasa 150 hanggang 200 pesos, depende sa uri, habang umaabot naman ng 5,000 pesos ang pinakamahal. Samantala, nagkakahalaga ng 300 hanggang 500 pesos ang medium size at 1,000 hanggang 3,000 pesos naman ang large size baskets ng bulaklak, depende rin sa uri. Sa kabilang banda, sa pagtaas ng demand ng mga bulaklak, sinisigurado ng ilang manininda na nananatiling sapat at maaaring sumobrang supply mula sa mga suppliers sa Benguet. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.